Namin guys, nandiyan na rin sa baba. Ayun. Gandun sa dulo. Ayun guys, si President dito. Ayun, kahoy. Ayan. Ito ang sitwasyon dito guys. Ito yung voluntary lang naman siya. Walang chocolate lang. Lahat, ito yung may relocation. Okay guys. Ayusin ko lang muna yung sa bahay. Yeah. Daling araw. Sige, okay guys.